Ay, ito mga guys, after sunstorm, maghugas ako ng paligid ng bahay namin. Ayan. Tindi ng alikabok. Long days kasi ang lakas ng ano. Naku, natanggal ang hose. Ayan. Ang kailangan na bali ang gamitin dito. Hindi malakas ang tubig. Tanggal na naman ang hose. Kailangan na ito gamitan ng bardi. Malakas yung tubig ah. Maliit kasi ang hose. Hindi pa naman. Ayan yung tubig. Ay, ito mga guys, hindi talaga maging madali ang buhay ng isang OFW. Tingnan nyo ang luwan.
kuya palagi sa tuwing nagsa-sunstorm dito sa Riyadh. Ayan. Ang lawak pa naman yung paligid. Ayan. Nagbabarado ang kanal. Lumabas yung tubig sa kalsada. Ay nako, barado talaga yung kanal. Malabas yung tubig, malabas sa kalsada. Ito mga guys, sa wakas natapos din. Tingnan nyo naman kalawak. Ayan. Natapos din sa wakas. Super pagod. Sulit ang pagod. Ayan mga guys. Sobrang lawak. Sulit talaga ang pagod dito pag naghuhugas.